So guys, ang sarap nitong aking ginawa na suman na balanghoy na may palaman na bukayo. So guys, happy Sunday. So ako naman po ito, si Ruby Provinciana. So ngayon bumili ako ng dahon ng saging. Ngayon, tag 5 yan. Tsaka magsuman ako ng kamuting kahoy, yan no, dalawa. 50 pesos lang yan. Kasi na-miss namin kumain ng suman na kamuting kahoy na may palaman na bukayo. So nakakita kasi ako ng dahon ng saging. So naalala ko yung suman namin ni Florami. So gagawa ako ng suman. Tapos ang haba kasi itong 2 piraso. So makagawa siguro ako nito mga 12 or 13 ka putos. 13 ka balot guys. So napaka guys, kanang nilibang ko lang yung sarili ko. Dahil nga tagal kami magtatambay dito. Saka umulan kahapon, maghapon na umulan. Hindi kami nakalabas-labas dahil umulan. Pagka-uwi ko kahapon galing sa botanicals, umulan na. Tama-tama na kabili ako ng gamot ni Terry. So panoorin natin to guys kung maluto na to. Napakasarap tong kamuting kahoy. Wala kasi binibinta dito sa labas. Saka mayroon pero ayaw kong bumili kasi di ko alam kung paano ginawa. Mamaya na gadgad yung kamay or nasugat ganun. Kaya nga ayaw ko yung bumili ng mga pagkain na hindi ko alam kung paano ginawa. Kasi gusto ko ako yung gagawa. Kaya yun, naisipan ko na gagawa ako ng suman. So ito yung mga ginagawa namin dati guys nung nag-aaral pa lang kami, madaling araw yun si Ate Flor de Lisa mahilig yan magawa nito, tapos bibinta namin sa kantin sa eskwelahan. Mahilig yan si Ate Flor de Lisa noon yung magluluto tapos iwan lang sa kantin. Tapos pag kahapon kunin na niya yung binta niya. So may pangbaon na kami noon. Kasi mabait talaga yan si Ate Flor de Lisa noon maggagawa ng ganito. Saka yung kuya namin nasa Antipolo, mahilig din magawa ng putong bulanghoy. Saka si Manang Hilin. Naalala ko yan dati, si Manang Hilin laging nagtitinda ng ganito. Suman at saka puto. So yan na guys, sugasan natin to tapos patuyuin para di tayo madulas sa pagbanggod. Tapos may nakikita kasi ako dito kay Ate Sibira na maliit na bangguran, kaya naisipan kong gumawa. Para man lang mayroon akong magawa dito. Ang hirap nang wala tayong magawa guys, para kang lalagnatin. So ito na guys, nahugasan ko na at saka pinatuyo ko na dito sa may So maraming salamat pala sa magumpisa na ako ng good kaya makakain na tayo ng suman. So habang ako guys, good dito. So napakasarap talaga tong kasi nakakamiss talaga kumain ng suman. Shout out Ma'am Annie Bank from Boise, Idaho, USA. Shout out Ma'am Gloria Hamil and family, Ma'am Arlene Wilson and family, Ma'am Arlene Francis and family, Ma'am Alilyn Bertudaso, Ma'am Ipmia Chavez, Ma'am Berna Mendoza, Mears and family. Please lang po subscribe yan channel, Mears and family. Aloha Bisaya Pilipina. Napo din siya dyan channel guys, Aloha Bisaya Pilipina. Ma'am Idita Kanyiti and family, Ma'am Pat Larry and family, Ma'am Florless Yuster and family, Ma'am Lucy Heather and family, Ma'am Shanil, Ma'am Jessica Opina, shout out, Ma'am Wilbertas Lifestyle, Wilbertas Lifestyle, shout out,
Ma'am Nit Ikala and family. Shout out Ati Sib Vlog. So palihog lang po kung subscribe na ng ihang channel guys, Ati Sib Vlog. So maalas day tag-ija na ni sa among bahay nga among gipuy-an og ni Ati Rhymes Vlog. So ara na silang kabuutan. So daghang kadtong salamat. Ma'am Binis Jean Mendoza. Ma'am Ima Narciso. Shout out. Shout out ako ni Shy Love Chan. Nasa Cavite. Si akong Shy Love. Shout out Ma'am Pat Larry. Shout out po ni Ma'am Linda Madison. Salamat kadto ni Ma'am Linda Madison and family. Last Sis Mi Mayang Chabis Mandadaro na dyan sa Jimo Kumin. Shout out ko diya sa mga taga Cebu, Mindanao, Davao. So tanang mga viewers, shout out yung tanan. So di na ako na matagsa-tagsa. So karon guys, magumpisa na ako ng himay-himayin ko na tong mga dahon. So yung dahon na binili ko is lang to, 20 pesos. So, makakain na kami ng suman. So sa halagang 100, makakain na kami ng suman. Kasi mayroon namang binibintang suman dito. Ayaw kong bumili kasi di ko alam kung paano ginawa nila yan. So gusto ko ako yung gagawa ng suman. So hinimay-himay ko to guys. Tapos wala naman tayong apoy dito para yung ihawb. So wala naman tayong hawbanan. So ako lang is gawin ko lang to sa kawali na may tubig na mainit. So ito na, kumulo na yung tubig sa kawali. So ilalagay natin tong dahon. So ito na yung paraan para maluto natin yung dahon para mabalot na natin yung ating suman. So ganun lang yung gagawin natin pag wala tayong tawag dito, wala tayong hawban. Wala tayo dito, pwede dito na siga-siga tayo kasi dikit-dikit yung bahay dito. So ganun lang yung ginawa ko para paraan lang, makakain lang tayo ng suman, 'di ba guys? Pag may paraan gagawin na makakain tayo. So maraming salamat sa inyong lahat guys na nagsubaybay dito sa aking video. So sa mga hindi pa ngayon pa lang sa video ko, please lang po kung subscribe o click the bell para maka-update kayo sa mga video. So ito na yung bukayo. So durog na durog siya na guys, na bukayo. So masarap to pag mas kubado yung nilagay, yung alam mo yung pula na asukal. So wala akong nakita dito sa tindahan. So no choice, kanina lang akong nilagay na brown sugar. So ito na dahil guys, ready na akong magbalot. So ito yung ginadgad ko, nilagyan ko yan ng sugar brown. So mag-umpisa na ako guys, naghugas ako ng kamay ha. Baka sabihin nyo hindi ako naghugas ng kamay. Kasi hinihimas-hamas ko to, nilamas-lamas ko to ng ganito. Hinalagyan ko siya ng kunting sugar kasi yung bukayo matamis na. So mag-umpisa na ako ng balot. Tapos pinunasan ko na rin yung dahon ko. Huwag kayong mag-alala, malinis yan pag akong gumawa. Yan yung bukayo. So ganito lang guys, ipapalaman mo lang yung bukayo. Ganun lang kadali. So gusto ko kasi itong may palaman talaga. Kasi yung iba kasi hindi nila nilagyan ng palaman na pero mas masarap talaga yung butong. Yung malambot pa na buko. Tapos yun ang gawin mong bukayo. Siguro guys, nasa mga 10 piraso to or mga 12 more yung mabalot ko. Yan lang ibsan lang namin yung yung murag-hidlaw ba sa Bisaya. So ayan na, nakabalot na ako. So nasa kabila sila ni Tiri at saka ni Alits. So ihatid ko lang to doon guys pag naluto na kasi mayroon mga
pinsan si Ate Sibira. Yan ang merienda namin ngayon. Masarap to pang ano guys pang merienda lalo na pag umulan-ulan. So paborito ko talaga tong suman na kamuting kahoy. So, ito na guys, nagawa ko na. So, 12 lang. 1, 2, 3. So, 12 lang talaga yung nagawa ko. So, ito na, iakyat ko to dun sa kabila kasi nandun sila si Terry. Tsaka, ayan na. Tinikman ko na guys, napaka sarap niya kasi may palaman talaga siya sa gitna. Dapat pula yung palaman nito guys So guys, iakyat ko to sa kabila kasi nandun sila Terry at saka si Ate Sibira. Ayan sila nagkantahan. So, ihatid ko to sa kanila. So, hindi ako makaano guys. Minabus over ko na lang kasi may tugtog nga. Copyright tayo. Guys, na ako dari sa bus. Diyan to sila sa taas. Diyan lang yung padari sa bus kay bugnaw man kinay murag kisami-kisami. Diyan gabi nakuan ko katong pagkanta ni Cristel og opening prayer diyan. Yung kanta di pud siya og kanang flag ceremony. Diyan opening prayer. Diyan ati lagi ni uli nga supportive ka jo murag na-touch ko kay si ijang ati may nagilis. So gabi nag-video call may mga alas city kay alas 8 man sugod. Kahila ko nilang tan-aw kay sila lagi didto. Kaya ang papa kay dito mas pikas kay na magijang magigagaw po dito kay pista lagi. Matong mama muli na lamang ko kay si Inday Luoy. So na kuan guys nakahilak ko kay malagi naluoy lagi diyan kuan kanang kuan jud kanang bliss jud ka jud ko sa Ginoo pasalamat jud ko sa Ginoo guys nga kanang mao jud ni ulis nang giampo nga salamat jud ko ni diyan nga ang mga anak ang mga buutan jud ka jud silang duha guys makasabot kanang bisan galing kanang wala si allowance dinang ipiton lang itang kwarta tagaani mo nagpaybahan diyan salamat ti ka jud sa ang igagaw nga nagpadag allowance ni Nicole. Just niyagi jang ipadadanog allowance ja. Nakita mami sang igagaw dito sa Robinson ja. Wa siya magsaba na kay magaw lagi pug ko kanang natay mga kuan. Jawag ko magsaba nimo. Kay tata man pud ko kay ja kay si Nicole kay di man na pwedeng kuan guys kanang nasa itago bitaw na mga kuan kanang mga sikreto nga na di na mahilig si Nicole nga magsikreto kanang ara na silang kanang mutugan silang tanang mga pambuhat sa eskwelahan mutugan sila ma puro ma na silang duha ma nga na ma ato ko ma niari kog kangs ma kay nipalit kog dilata ma kay dilatar lay kuno sa dito kay malagi na kanang tipid day siya siyang budget. Jay guna ka pud sige kanang dilatanak basig napay mga sabaw-sabaw pud diha man di man sa pwede magluto dito sa boarding house. Rice cooker jay iyang buhaton. Usahay og kanang ganahan jay siya mohigop og sabaw mo palit laman siya og kanang cup noodles siya mag-init na laman siya sa rice cooker. Mo nang grabe din yang sacrifice diyang maka board siya maka-exam makahuman. Grabe gijang pag-antos nga 4 years ni jang giantos nga mag-allowance ra siya og 500 sa kasimana ijara jud nang tipid-tipiron ja usay mag-upa na siya kay nalagi mga daghang kadung makinahanglan. Mo nang ako nag-uupo guys kay og nalagi pud ko sa Cebu makapadara man jud ko ni ja kay daghan man kog mga extra. Daghan ko jud mga extrahan dito sa Cebu. Dali ra kadyo ko makakita og kwarta dito kay madto ra kog briefing area dyan ay magpa-guide nay mo sakay og boat padung Subilon makakwarta na ko guys maka porsyento na ko manang dali ra jud kadyo ko makakita og kanang kwarta ug sa mga kuan lang kay mga gabi maghuwat ko sa kasada manguan kog naay magpamasad diyo say kay na may mo message din nga magpamasad manang daghan makadyo kog mga suki didto nga magpamasad mo nang
maka extra jud ko. Pero unsa man guys nga di man pwedeng bidyaan nas tiri. Kay malagi na maluoy po kong tiri guys, mura pag kamuto nagahang kasing-kasing lagi ang bidyaan nang murag na tunga jagahang kuan ba gibati. Ja kiram pud kadto sila sa karon gabi na kuan ko guys kay nahuman ra pista. Ja kuan na pud guys na napilain ni jang giapilan paapilan pud sa maestra ato na pus laing lungsod. Mga event na pud pero makaabot pa ko dana kay ang pista dito kay December man. Makaabot pa ko dana ni ja ni maka kuan pa ko ni ja maka-assist pa ko ni ja. Kay mamountain pa ning kamutan pero ni masteri na nagsabot naman mi nga karon 25 ugon sa decision diya man kuno kong pauliin. So manang kasabot ra pud siya na kay wala lagi nasteri buutan pud masinabtanan pero nag-oral naman lagi siya nga madugay pa lagi mi kay kana laging magadto mig heart center jag si Ali matimingan pud nga naay hubak diya napud siya kanang mahadlik bitaw guys dahil ni agi niya tumiguan Rockwell nga igo ra galing ni overtake aga mong gisakyan nga jeep nagkuha na siya naghadlok na murag nang lispad na nga murag ano kasabot murag nalak na siya sa lingkuranan ba kung di pwede nga silang duha ra pud lagi diyan sawan man namo ko mga isuon daghan pero nalagi pud sila mga kuan mga obligasyon diya sa pa di pud pwede ba diyan nilang pamilya jagahang ate pud das Muntinlupa naputoy sakit. So puro na yung mga sakit. Na yung mga obligasyon. Sinsanas na yung nagdekdek. Kaya na yung nagdekdek dari. Diyan mo ni ang video karuan lang guys. Basta I love you ni Jung tanan. Ug amping tang ampo tang tanan. Diyan. Salamat din ko sa ang anak. Nga si Nicole. Nga grabing ka. Buutan sa tanan. Nga isang gi-assist si Juan. Si Cristel. Gabi Diyan. Pul nakakuan man pud mi. Kaya nag-video call mo pud mi. Mura man pag kauban nila dito. Ja, see you in my next vlog. I love you. Amping tang tanan kay nalagi nagdekdek.